Hello mga guys! Hello! Carry TV is on the air. Is on the garden mga guys. So for today's video, mangunguha ako ng talong at ilalaho ko sa aking pasta. Pasta with talong. So simple lang naman ang paggagawa ng talong. First, mangunguha muna tayo ng talong in the garden. Ating kamatis na mumunga na ng konti. Ayan mga guys, ang ating mga kamatis, oh. Late na siya kasi natanim. Kasi kami ay mga operada din eh. Operada. Mamay na operahan sa tuhod. Ako'y naoperahan sa cesarean. Kaya hindi kami nakapagtanim. Ayan na mga guys, ang ating mga talong. It's very long. Hahaba pa to. So, ito na lang kunin natin. Alam mo, sarap-sarap yung talong aking ginawa ng isang araw. It's so masarap. Ayan pa siya, mga guys. Ito, kunin na natin to. Pero alam mo, lumalaki to ng kasi laki ng ulo ng bata. Ito. So, let's cook na mga guys. Ayan na ang aking kalabasa. It's very healthy na mga guys. Ayan ang kalabasa natin. So mga guys, dalawa lang to, pero we're going to add tomatoes and sibuyas. So enough na siya para so 250 pasta. 250 grams pasta. Ito na ang ating simpleng lahok. Sibuyas, talong, basil, tomato sauce. At simple lang naman siya mga guys. Hiwain ang talong into cubes. At medyo chop-chopin natin ng konti ang sibuyas. Ating iprito ang ating talong sa konting mantika. Oh, ayan na. They meet together, sibuyas and talong. Gawin natin silang golden brown together. Oh, ayan na mga guys. May natira pa kami konting kusina kagabi. So, ginagdag ko na ito. Ayan, golden brown na siya. Tapos tuyot ng kusina natin ng konti. Pwede rin siya perfectly siya sa kanin mga guys. Pwede lang siya with salt to taste and pepper. Ibinuhos ko na ang tomato sauce. Ayan mga guys, pabulakin lang natin ang ating tomato sauce with talong. Caldereta ang peg. Nga mga guys. Caldereta lang. Caldereta. Ano nyo, pwede namang ilagay sa yung mga sauce ng caldereta. Apritada. Try kaya natin ilagay sa sa pasta. So, ayan lang mga guys. Caldereta ang peg ng ating pasta today. So, ayan na mga guys, nagkukuluan na ang ating ang ating water. Add ako ng salt. So, ayan siya mga guys. Nag-add tayo. Ito yung gagamitin nating tagliatelle pasta. Ayan na mga guys, na-strain ko na ang aking pasta tagliatelle. So, ready na mga guys ang ating sauce. Ang talong with tomato sauce. So, ang gagawin natin let's mix together ang pasta and talong sauce natin together. And they meet again. They reunited as one. And then, let's taste. Let's taste mga guys, a delicious talong. At eto na mga guys, ang ating pasta talong recipe. This is tagliatelle. So, ang tagliatelle is worth 80 cents mga guys. Tapos, ang ating tomato sauce is worth 50 cents. So, lahat-lahat, 120 cents. Ang talong, kinuha na lang natin sa garden. Ang basil natin, kinuha lang natin sa garden. And salt and pepper to taste. Kaya naman, Julian Santos, kung ano man, ang kay Julian Santos na point of views, kaya daw hindi na siya nagluluto kasi hindi na makarelate ang kanyang viewers sa kanyang niluluto kasi dahil ang mamahal na ng mga recipe. So, Julian Santos, let's make this carte.
So, ang aking bibig, umiiyak lang mga guys. So, isang mabilisan lang na point of views for today. This is talong with pasta with talong and tomato sauce. So, ang nagastos ko lang dito is worth 120 cents euro. So, let's promote murang food for today. At ito pa ang aking vegetable salad. Inihaw ko ang pepperoni. Tapos nilagyan ko lang ng pepino, peach, and carrots. Yung peach yung matigas pa. So, ayan ang aking simpleng vegetable salad. Let's start Vongole pasta. At ito na ang ating ingredients. Bawang, sauté bawang mga guys. This is kenchay. And then this is Vongole. Kailangan malinis siya na ibabad sa tubig. Kung pwedeng magdamag, kung pwedeng half day lang. It's better mababad lang mga guys. Makatais siya ng buhangin. At eto na, my gosh, ang sarap-sarap na. Nabukahan na ang ating mga Vongole. At eto ang ating pasta. Lagain na natin. So, na-strain na natin ang pasta at ready na siyang ilahok sa Vongole mga guys. O ayan na, rich in natural resources. So, pasta Vongole seafoods tonight. Mga guys. Pro pasta, mga guys. Then, habang hinahalo natin, mga guys, add tayo ng small amount of olive oil. So, natural yan. Hindi ko dinagdagan ng tubig. Yung sabaw niya lang, yung mismong galing sa ang juice niya ay yung mismong galing sa Vongole. Nung ginisa ko siya, lumabas yung natural juices niya mula sa kaloob-looban ng kanyang shell. So, ayan mga guys, super delicious na ang ating Vongole. Sa Pilipinas, maraming sihe. So, gamitin natin mga guys. Gamitin natin sa isang masarap na recipe. Please like, subscribe, and comment on my channel, Cara On TV. This is Cara On TV, and this is your favorite channel. Sana isuportahan nyo palagi ang aking channel. O, ayan na! Napakasarap naman ang ating Vongole, mga guys. Grabe, alam niyo, sarap niyan. No need to add nga pala ang mga seafoods ng Parmesan cheese. Ng mga cheese, no need to add na kasi healthy na siya. Healthy na, malasang-malas na siya. Mga guys, ready to eat na ang ating pasta with Vongole. So, nilagay ko nga pala siya sa sa apoy pa para ma-absorb ng todo ng pasta ang flavor ng Vongole. Oh, eto na mga guys, may butas siya sa puwet. May butas siya sa puwet, guys. Ito ang regalo sa aking babo ng kapitbahay, mga guys. May butas siya sa puwet. No thanks sa may nagbigay dito mga guys. It's a gift. Galing sa kaibigan namin. Thank you and God bless na nagbigay mga guys.